up mga Bisaya? So karon diyan na po mi og niya. So gilaag na sa damo ang niya, guys. Wow! Woo! So mo na siya ang naong sa niya. Niya pag kita. Ayan. So mo na siya ang niya di ay. So bongalo siya kayo og area. So na siya medyo hagdan katong taas. So ipangadto pa muna akong aton that time. Like ligo na yun. Bolo. Mulayat magkaka. Layat na. So yan nakanindot jud siya. Tara siya dito naglaglag jud yan. So back. The beauty of Nia Bay. Nabag. Yeah, bakit tayo ron? So na siya murag swimming pool, guys. Ayan. So lamig kay siya now. So mga tukos baba. So Nia is so beautiful, nice place. So if you want to go here, so call me or chat me and I will guide you always. Thank you. So mga na to, day. So ipakita naman sa inyo ang hagdanan. So tara, day. So mga to, guys, ang entrance dito sa Nia. So karon na napag isang danan. So ipakita naman sa inyo. So naasa yung mga bato diri, guys, nga pwede mo mag-pictorials dari sa baba. Are. Diba na may kisag view. So very amazing ang view, day. So ayan. Pakita ko sa inyo.
Sumoto siyang niya everyone. Sumula kami sa hagdanan. Sumungan tumiron. Sige, pakita na ako ang pikas area niya. Katabi mga bato diri nga. Oh my God! So amazing! Yung mga ganun to siya. Masyag tukot. Sa tumoy na. Masyag ito'y nga nagtukot. Sa doon na to siyang pinabangga. Oh my God! Tunggu ko dulu. Baik, mga Bisaya, sumuli siya ang hagdanan sa niya. So very amazing. So ayan, kalindot sa view dahil. Sobrang ganda ng view. So kung gusto mo maglaag diri sa niya, actually kinakaroon po yung nakalaag-laag ni ano. So the best talaga siya, the best place ever. Wow! Then, ayan o. Ngambak kami sa baba. Finish! So yun na nga, ang ganda dito sa niya. Grabe, ang taas ang hagdanan, dash. Oo. Huh? Oo nga. Sumuha na siya. Grabe, kanindot ang niya dahil. Yan o. The best place ever niya. Wow! Wow! Char! Yung mga ganun. At ayun! Lagan, yung buring. Bisaya no, mahuli na mi. So, di man na mo ang tour dili sa kanang niya. So, lami kay view day. So, yun na nga. So, init kay day. May gaji uhaw na kung pinabonggang-bongga kay ko may kasilungan. Pero the best talaga siya niya. So, very amazing. So, let's go to Buga-Buga! So, tara na to. Bye-bye! Bye!